Hindi naman sa tinatakot ko kayo, hindi naman sa ano. Gusto ko lang na malaman ninyo kapag once na nandito na kayo, may isip nyo na, ay tama pala ako. Ayan, hi mga kaswisi! So, nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. So, nandito na naman tayo sa ating episode for today. Ayan. So, nandito ako sa isa sa mga kwarto ng mga amo ko. Ah... Uh, sa kasalukuyang nag-aayos ako ng uh, ng mga yung higaan niya dito at the same time yung mga uh, damit kailangan ng kunin. So, ito yung isa sa mga step na gagawin mo as OFW. Ang trabaho mo dito ay DH. Yun. So, ito yung mga usually na ginagawa. Yan. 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 Yan, so, ito yung kwarto niya. Yan. Simple lang naman ang kwarto niya, pero malaki to. Maraming kwarto dito. So, depende yan sa, depende kasi yan sa amo mo kung anong lahi at the same time, ano yung status ng pamumuhay nila. Kaya yun. So, step by step, uh, i-ano ko sa inyo ito. Kasi, ito yung mga basic talaga at everyday na gagawin mo. Ito yung everyday routine. Kaya yun. So, sa, ngayon, naayos ko na siya. So, na siya. Ayan, inayos ko na siya. Kasi before ka makapunta dito, or kahit sang bansa ka pupunta, basta DH, so mag-undergo ka ng training. yan Sa training na yan, ayan yung may table settings at saka bed settings. So, kailangan mong matutunan yun at uh, kailangan mong uh, maipasa yon kasi para makuha mo yung NC2 certificate. Yung NC2 certificate na yan, yan isa yan sa mga full requirements para makaalis ka at makarating ka dito sa bansang uh, pupuntahan mo. Sa ngayon kasi ako ay nandito sa Malaysia, so ang trabaho ko ay sa DH. Yan. So sa pagiging DH, eh masasabi kong proud ako kahit ganito yung naging trabaho ko. Although iba naman yung naging previous na trabaho ko. So malaking advantage and disadvantage ito para sa akin. Kasi pag sinabing uh, advantage, ito yung nag-abroad ka. syempre. pag sinabing abroad, diba, parang ang antas ng level mo. Kasi abroad eh, diba? At uh, marami kang matutunan kahit na sabihin mong pang household ang trabaho mo dito. Kasi may mga bagay na hindi mo naman usually ginagawa nung nasa bahay ka pa. Tapos pag nandito ka na, iba na yung ano. So marami ka matututunan dito. Yun nga lang talagang masasabi natin um, mahirap, ganyan. Pero kahit papano, may mga natutunan ka. Yun. So ang uh, disadvantage nito mga kaswisi, ito yung syempre uh, ibang lahi yung pagsisilbihan mo. Tapos eh, yung pag-homesick, syempre, kailangan labanan natin yan. Yun. Yan yung isa yan sa mga dahilan o mga factors ng mga OFW na katulad ko na lumalaban para sa pamilya. Syempre, yung pag-homesick, syempre, isa yan sa mga matinding kalaban ni eh. At ang higit sa lahat, mga kaswisi, eh, yung disadvantage nito, syempre, yung yung dating trabaho mo kahit sab sabi mong higher position ka tapos pagdating mo dito sa ano sa bansang pupuntahan mo so depende sa inaplayan mo so parang alam mo yun yung ego yung pride di ba so alam mo yung malaking sampal sa iyo na ang ganda, ganda ng trabaho mo doon kaya pwede nga naman sapat yung pera na na nakukuha mo sa company so nung, nung nag-abroad ka tapos nung nandito ka na, diba, parang may mo na, sayang pala yung trabaho mo, ganyan. Hindi naman ganito yung gusto mo. Mga ganun. So may mga regrets din, mga kaswisi. Pero ang kinaganda lang, syempre, nagiging step in stone mo ito. Isa yan sa mga advantage na rin. Kahit na napakahirap ang buhay OFW, mga kaswisi. Kaya yon So step by step natin itong uh, pag-uusapan para mas maintindihan ninyo at sa mga gustong uh, paskukin ang mundo ng uh, pagiging DH mga kaswisi. So, keep on subscribing kayo mga kaswisi. <laughs> Ayan, so para ano, ituturo ko sa inyo step by step based yun sa mga na-experience ko at the same time, ito yung mga dapat ninyong malaman before kayo pumunta dito. Hindi naman sa tinatakot ko kayo, hindi naman sa ano, gusto ko lang na malaman ninyo kapag once na nandito na kayo, may isip nyo na ay tama pala ako. Kaya yon So, isishare ko sa inyo yung mga mga natutunan ko at the same time, ito yung mga naging experience. Hindi lang ako. Hindi lang ako. Lahat, halos lahat ng mga OFW na nangangamuhan at naninilbe sa ibang lahi, sa ibang bansa. Kaya yon So, ang ano dito mga kaswisi, depende kasi sa lahi. Depende sa lahi nila at yung status ng pamumuhay nila. Meron kasi katulad nito itong amo ko ay Indiano. So, ang amo kong babae ay doktor, tapos yung amo kong lalaki ay retired ano, lecturer siya. So, ang may dalawang anak syempre. Kung makita nyo talaga malaki yung bahay. Malaki yung bahay nila at saka ano, masasabi kong yung amo kong babae siya yung source of income. So, mas malaki ang ang sahod niya kumpara dito sa amo kong lalaki. Kasi ang sa pagkaka uh, alam ko kasi based yun sa mga nakikita kong papeles nila eh parang ano matanggap na lang siya ng retirement. Kaya yun. So masasabi kong ah, um, may kaya talaga kasi tatlo yung sasakyan, malaki bahay, may swimming pool. Yun. So ano yan, isa-isa ituturo ko kayo mga kaswisi. Kaya yun. So sa ngayon mga kaswisi, uh, kung gusto mong mag-abroad, eh, pag-isipan mo muna ng maraming beses kung disidido ka ba, kung kung determinado ka ba, kung para saan yung pag-abroad mo, kung para sa sarili mo ba o sa pamilya mo. ba diba? Yun lang naman ang dapat mong pag-isipan ng mabuti kasi ang pag-abroad ay hindi rin biro. Yung sakripisyo at uh, pangungulila sa pamilya ang kalaban mo dito so kung handa ka na so kung kaya mo kakayanin mo go ahead kasi hindi lang naman para sa iyo kundi para na rin sa pamilya mo yung kikitain mo dito sa abroad kaya yun so ito yung mga step by step na na i, i ano ko sa inyo uh, ituturo sa inyo kaya yun so sa pagiging sales clerk pagiging uh, warehouse clerk, RDU clerk, stockman, cashier, counter checker yan. So lahat 'yon na discuss ko na. So lahat 'yon ana uh, nabigyan ko na ng ah uh, uh, ng paliwanag tungkol dun. kung meron man ako uh, kulang dun sa sinabi ko. Ikay eh na ba mag-comment down below para in case na yung may mga uh, gustong panoorin yung aking video. So makikita niyo yung comments, diba? ba? Kung may kulang, may mali, ganyan tatanggapin ko yon ng puong buo kasi hindi naman ako uh, totally na experience lahat yon so based lang naman yun sa aking observations at saka sa mga na-encounter ko sa kanila kaya yun yon so um, sa ngayon ito muna yung uh, basic na na videos ko sa pagiging OFW yan so step by step ito mga kaswisi ayan So, ano muna ang DH? Ito yung domestic helper, domestic worker. ah uh, OFW means uh, overseas Filipino workers. Ito yung mga ano, ito yung mga katulad natin, mga Pinoy. Ang tao kasi sa atin, OFW. Pag, pagka uh, sinabing DH, uh, DW, ito yung posisyon mong trabaho dito. So, may mga rules ito, mga kaswisi, may mga A uh, dapat tayong sundin kasi may kontrata tayo. So, i-discuss ko yan step by step. Kaya yon So, sa ngayon, dito muna tayo. Ayan, I hope na may natutunan kayo at nagkaroon na kayo ng idea. Tips and ideas, mga kaswisi, about dito sa aking uh, trabaho. At um, sa mga first-timer na gustong pasukin ng mundo ng uh, pagiging DH, domestic worker. Ayan, so, panorin nyo aking mga videos. Ayan, so, Hanggang sa muli, thank you mga kaswisi!